Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh and welcome to my YouTube channel. Kung di pa kayo updated sa aking mga video, just click that tiny bell. Well, ngayon, samahan niyo ako ngayon mag-unboxing ng mga natanggap kong regalo mula sa aking kaibigan na sister in Islam. Hindi na siya nagpa-mention ng kanyang pangalan dahil sa Islam, much better na hindi mo sabihin kung ano yung binigay mo. Mas maraming baraka sa Allah subhanahu wa ta'ala. Ngayon guys, sasamahan niyo ako kung paano ito buksan at paano ito gamitin dahil wala talaga akong idea. Ano guys, tara na ha! So yun nga mga guys, no, bubuksan na po natin itong keyboard natin, ang ating gaming keyboard. Okay? With the gaming backlight. Yan nga guys. Ganda. Meron siyang sticker. Meron siyang sticker. At yung manual. Testing natin guys. Wow! Ang ganda niya, di ba guys? Ang ganda-ganda niya. Pwede mo siyang on, off yung light. Pwede mo siyang on. Oh my God! Wow! Yan guys. For example, teka lang, magta-type na ako. Testing ko nga. Ang gagana. Kasi hindi ko pa siya totaling kabisado. Yung mga keyboard niya, no, mga software siya. Ayan guys, oh. Soft siyang i-ano. Soft siyang pindutin. Yung mga keyboard niya. Ayan, oh. Nakikita niyo naman, di ba? Tapos, yung likod. Sukat niya. Ang ganda niya. Ito. Testing natin. Mag-try tayo mag-type. Okay. Kakaibala guys. Ang ano niya guys, ang napaka-soft niyang i-touch. Sabay yung ano. Okay. Gano'n ko pa to guys kasi hindi ko pa siya totally kabisado. Kaya nakita nyo na guys, diba? So ngayon guys, pupunta naman tayo sa next na na regalo sa akin. Doon naman tayo sa kabila. Bye! 2,000 years later. So guys, ang next naman natin i-unbox ay ang aking headphone gaming. Red color with black. Gaming headset. Sana natin. Yan. Ito po yung laman niya. Ayan po guys. Ito po yung pinaka-mic niya. At pwede siyang i-adjust. Kung gusto niyo i-adjust siya, pwede siyang i-adjust. At ito po yung dalawa niyang cable. Isa po siyang for the mic. At isa po para sa headphone. Off natin. Yan. Kabit na natin. Try natin. Maganda yung sounds. Wow! Cool! Okay siya. Mas buo yung tunog niya, no? Mas naiintindihan ko kasi yung nakalaptop ka lang. Parang masyadong sabog. Ito mas okay siya, no? Ang ganda-ganda. Astig, diba? Paano masabi? At ang sunod naman natin ay ang Init wireless mouse. Meron siyang nano receiver.
kailangan niya ng battery, kaya mamaya ko na lang siya lalagyan ng battery. Hindi ko muna siya mabubuksan ngayon. Ayan po yung niya. Kailangan niya ng battery. Ayan po. At ito po yung nano receiver niya na kailangan ilagay dun sa laptop para mag-connect dun sa mouse para umandar siya. Ayan. Ito po. I hope na nag-enjoy kayo sa aking video at sa aking mga unboxing na mga gamit ko sa araw-araw para ma-moderate ko at mailapag ko yung mga link ninyo. I hope na natuwa kayo lang kahit paano. Maraming salamat sa panonood ninyo guys, and see you for the next my video. At just click the tiny bell and don't forget to subscribe. Maraming po salamat sa inyo. Bye bye.